Ayun na nga mga tol. Share ko na sa inyo yung ano ko, yung pagka-monetize ko. Para pwede nyo rin gawin ko sa inyo. Mga tol, para ano, para madali tayong ma-monetize, may mga tips ako sa inyo. Kunyari sa mga video, pag may mga copyright kayo, pwede nyo lang i-delete na lang yung mga copyright nyo. Total, marami naman kayong subscriber, di ba? Pwede nyo siyang i-delete. Ulitin nyo na lang. Kung nakita nyo, marami ng views. Eh, kung copyright naman siya, hindi malalagyan ng views ang ano nyo. Ay, hindi malalagyan ng ads ang copyright na video. Kaya, kung pwede nyo i-delete, i-delete nyo na lang. Gawa na lang kayo ulit ng bagong video. Nagpapasalamat ako dahil ano, kahit 1,000 lang yung subscriber ko, na-monetize agad ako. Sa loob ng 5 araw, na-monetize agad ako. Ayan, dinidelete ko na lahat ng mga spam message. Kailangan talaga i-delete eh, kasi lalabas yun sa spam nyo. Yung mga kanta na ginagawa mong background, hindi rin malalagyan ng ads ang video mo. Dahil may nagkiklaim nung kanta na nilagay mo sa video mo. Kaya dapat talaga, walang copyright. Lahat puro original video. Pwede nyong gamitin yung mga kanta na yun, yung mga 90s na. Huwag yung mga bago lang ngayon. Kasi pag mga bagong kanta ngayon, copyright yan. Bukod sa hindi na malalagyan ng ads yung video nyo, may kahati pa kayo sa ano, sa pinalabas ng video. Kasi may nagki-claim ng kanta na nilagay mo sa background mo. Kaya yun, yung mga tips ko na iwasan nyo yung mga copyright para madali kayo ma-monetize. Kasi pag lahat ng mga video yung ginagawa puro copyright, mahirapan sa YouTube na i-monetize ka. Kasi wala kang original video. Yun nga, ano eh. Para din sa nag-apply ng trabaho yan. Diba? May mga bagay na baluktot. Hindi naman binabayaran yung dami ng subscriber eh. Hindi yan binabayaran. Hindi rin binabayaran lahat ng mga like, mga comments. Hindi yan binabayaran ng YouTube. Binabayaran dyan yung ads na nilalagay niya sa commercial mo. Eh kung puro copyright ang ginawa mong video, hindi nga nilalagyan ng ads yan. Ano rin ginawa mo sa ano na yan? Ano ginawa natin dito sa YouTube na to? Para lang tayo nagpa-cute. Diba? Wala naman namang nangyayari. Diba? Kaya kailangan, kung kaya nyo gumawa ng original video, gumawa kayo ng original video nyo. Hindi yung puro kinopia nyo lang. Imbis na sa inyo na may kahati pa. Yung subscriber natin, tsaka yung 4,000 hours, ano lang natin yan, yung requirements para makapasok ka sa YouTube. Pero, kala mo porque naka 4,000 hours ka na, tsaka 1,000 subscriber, monetize ka na. Hindi pa rin. Kasi, si YouTube para yung ano, parang tatanggapin ka niya bilang trabaho kasi eto na, andyan na yung requirements mo, kompleto na. Ngayon, ang tanong, pag tinanggap ka niya, kaya mo ba ang trabahuin to yung obligasyon na ibibigay ko sa'yo? Diba? Eh kung puro subscriber ka lang, yung views mo naman, hindi naman malaki. Maliit lang din yung views mo. Parang ganun din yun. Na, ang nagtataka kasi iba, 2,000 subscriber na ako, 1,000 mahigit na subscriber ko, bakit di pa ako na mamonetize? Kasi nga, dinidepende nga sa views nyo. Malaki nga yung subscriber nyo, pero yung views nyo mababa. Paano nyo kayo mamonetize? Hindi nyo, yung sasabi nyo na hindi nyo kayang gawin yung sinapatrabaho sa inyo. Diba?
Oo nga, may requirements na kayo. Pero hindi ano yung ginagawa nyo na makakuha ng maraming views. Kaya kailangan gumawa tayo ng mga original nating video, yung mga ganda yung content. Kaya pinaka the best, ikaw ang original video. May kumuha man ng video mo, i-claim mo yan, sa'yo yan. Kaya para, yun ang pinaka tips ko sa inyo. Para mapabilis ang monetize nyo, original ang video ang gawin nyo. Marami pwedeng gawin dyan. Pwede kayong magsasayaw, kanta, umayaw. Pwede kayong mag-yedonote. Yedonote, pwede nyo gawin yan. Baga, yung kaya natin gawin ng sarili natin. Kaya nga tayo nandito, yung kaya natin gawin, papakita natin eh. Diba? Pero sa iba na hindi ka naman sila maaano na kinukuha lang nila ibang video, sa kanila yun, wala naman tayong ano dun eh. Yun ang gusto nila eh. Pero pinaka the best dyan, kuha ka ng original video. Mambing tumbling ka na lang para the best, makita talaga yung ikaw talaga yung gumagawa. Marami eh. Kaya yung mga tips ko sa inyo para mas mamonetize kayo. Pwede nyong gawing ano eh, katawa-tawa yung sarili nyo. Nandito na tayo eh, matrabahuin na natin. Yun, yun yung pinaka the best na tip ko sa inyo. Kaya ngayon, papasalamat ako sa mga nagsubscribe sa akin. Nakundi dahil sa inyo. Hindi rin ako mapupunta dito sa mga naging kaibigan ko na mga ano, mga naging bagong kaibigan ko sa YouTube. Yung mga ka-riders ko dyan na ano, sumuporta rin sa akin. Talaga mga riders talaga, walang iwanan. Kasi pag mobiyahe nga yan, di ba? Nag-iiwanan yan, pero bandang huli, naghihintayin pa rin yung mga yan. Kaya ang riders, walang iwanan. Lagi naghihintayin. Okay, mga tol.